What's up mga kabikers? Dito ako ngayon sa GP Rizal, Marikina City. Dito mismo sa Tribe Cycle. So ngayon, ang gagawin natin, ibabike check natin tong Mountain Peak na Bruce 29er. So tara. So ito yung Mountain Peak na Bruce 29er. Matte talaga, pulidong matte. Pero yung decals o brand nya, Mountain Peak, glossy siya mga kabikers. Pero the rest, yung frame, matte talaga ang kulay, matte black. So yung mga decals lang niya, yun yung mga glossy. Gaya nito, dito sa top tube, sa gilid, glossy, pero black pa rin siya. So dito sa top tube, ito, ang kanyang decals, mayroon siyang transition. Tapos ito ang model, Bruce, tapos warning, sticker. Okay, tapos dito sa down tube, andito yung may nakasulat dito, design engineered by Mountain Peak. Pasensya na mga kabikers, medyo madilim kasi yung bike natin, yung bike check natin, maitim, matte, so madilim, nakahapon. So ang size nitong frame, medium. Ito ang kanyang mga decals. So ang materials na ginamit, 60-61. Alright, so okay, so mayroon siyang mountain point o abang dito para sa battle cage. So dito tayo sa kanyang hinang. So smooth mga kabikers, wala kang makitang bakas na kahapon. Smooth ang kanyang hinang. Pati dito sa seat tube, smooth. Mayroon siyang ano no, mayroon siyang reinforced maliit. Oh, pero smooth ang kanyang hinang. Dito sa kanyang seat stay, ayan, para sang square. Ayan o. O dito sa gilid mayroong decals na itim. Tapos may nakasulat dito, ride without limitation. So dito tayo sa kanyang chain stay. Yung chain stay nya, dito yung model Bruce. Tapos ayan o, dinikit na yung protector dito sa chain stay. So naka inner cabling na siya mga kabikers. Pero dahil one by siya, laging bakante itong kabilang butas. Sa left side, sinama na yung cable ng shifter at saka cable ng hydraulic brakes. So ang kanyang head tube tapered. Oh. So ito ang kanyang logo ng Mountain Peak. Tapos ito ang spacer nya, 1, 2, 3, 4, 4. Ang kanyang spacer na maliliit. Tapos Mountain Peak ang ginamit na steam. And then naka-negative, di ba? Oh. Ayan. Mga around 90 siguro ang haba nito o 100 ang steam. So dito sa handlebar, naka-back sweep mga kabikers. So kita nyo naman, angas, di ba? Naka-back sweep talaga yung handlebar. And then Mountain Peak ang brand. And then naka-hydraulic na to mga kabikers from Nut. Ito brand niya o Nut. So ang kanyang shifter powered by Shimano Giori na 11 speed. So dito tayo sa kanyang handle grips. Yung handle grips niya, okay, kapit na kapit siya mga kabikers. Oh. May mga knobs, maliliit na knobs. And then isa lang yung lock niya dito. So dito tayo sa kanyang suspension. Ang kanyang suspension naka air type ABS. Tapos black yung stanchion. Pero from Mountain Peak to mga kabikers, ang kanyang suspension na air. Tapos naka quick release, harap at saka likod. So ang kanyang hubs na ginamit dito o kinabit, may letter F. So wala akong idea mga kabikers, pasensya na. Write down your comments below kung anong ibig sabihin ng letter F sa hubs. Anong brand ito? So dito tayo sa kanyang rotor. Ang ginamit dito na rotor dito sa harap, 180mm. Pero wala akong nakitang brand nito mga kabikers. So ang caliper nya powered by Nut. Ito. So caliper, brake lever, isa lang ang brand, Nut. So ang kinabit na gulong from Kenda na 29 by 2.20. So mataba ang kanyang gulong. Malaki ang knobs mga kabikers, gilid at saka dito sa top. So ibig sabihin pang trail siya, pang trail na klase na gulong. Ang ginamit na rims powered by Mountain Peak, aluminum rims double wall.
So dito tayo sa kanyang drivetrain. So ang kanyang crankset powered by Charm 3060. Okay, malaki-laki. So naka halotik na yung BB niyan mga kabikers. Oh. So ang haba nitong crank arm 170 mm. So magandang klase na rin ang kinabit na kadena mga kabikers dahil KMC ano. So dito naman sa kanyang RD Shimano Giore na 5100 ang series. Oh. Ang laki ng pulley mga kabikers. Grabe oh. Ayan. Ang laki ng pulley niya. Pati dito. So mas malaki itong sa baba na pulley. So mayroon na siyang clutch. Ayan. Off, on. Alright. So ang kinabit na cassette sprocket mga kabikers, Suzuki ang brand na 1146 teeth. So 11 ang maliit. Yung pinakamalaki itong itim is 46. So naka post mount ang kanyang caliper mga kabikers. So mayroon siyang butas dito dalawa mga kabikers. Mayroon pa dito isa. At saka dito banda mayroon ding butas may abang. So ibig sabihin pwede mo siyang lagyan ng carrier. So naka quick release seat post clamp na siya mga kabikers. So, tapos Mountain Peak yung brand ng seat post. And then naka double ang kanyang screw dito na magkatabi. O kakaiba to mga kabikers. So ang nilagay na upuan is Mountain Peak. Hindi magpapahuli talaga tong saddle ng Mountain Peak. A few moments later. Buhatin natin 12. 12? Oh, 12 something. Ayan, buhatin natin uli. Ayan na. So ayan mga kabikers, ang presyo nga pala nito 24,500 pesos. So ano sa tingin nyo mga kabikers? Panalo ba ang spec sa presyo? Alright. So yun mga kabikers, kung trip nyo tong Mountain Peak na Bruce 29er, visit lang kayo dito o punta kayo dito sa Tribe Cycle. Yung address nila ipipin ko yan sa description at saka doon sa comment section. So hanggang sa muli, see you on my next video and ride safe kabikers.